po, magpunta na naman kami ng bayan. Napapagawayan naman ng po. Pumunta ng bayan ng walang pang. Shopping, pero walang pira. Hindi na rin yung SIM to ba? Window shopping lang. Pag may nakita, Window lang. May nakita, pikit! Posible. May nakita po, Panindigan mo pikit yan, ako. Auntie, ah. Pikit. Panindigan mo daw. Siyempre, 120 lang ang pira ko. Nakabili ka na rin ng asin. Ba't sa akin wala pa? Tinapin, makabili rin ako yung 20 eh. Yun. Tingnan mo nga ako. Wait lang. Ano? Pasensya na guys sa aming mga labahin. Tagulan. ulan, maraming sinampay sa loob. Peng, ready na siya. Oh. Nag-date na. Ayan, narap natin. Ay, sunglass yan na. Ang binili niya doon sa kan, sa Taytay. Alam sa bag. Ay, pare-parehas pala tayo, ma. Pera nga daw? Nay, pera nga. Ah? Meron ka pa lang yan? Ba't ka pa magpalitrato? Mag-shade daw sa Kaya magpunta ng bayan. Tugot-tugot. Baka mamaya suot mo yun doon, makakala nagpalimos ka na. Yung ginanap kong pamagat ng ano ito. Kapabayan na naman ako. Bago lang ako makapabayan kung may Ganda to eh. Hello po, good morning po mga ka-drama. Yan, wala ulit kaming upload. Kasi ako na yung ulan dito. Walang TV. Ligtas mo lang. Maliwanag kasi sa labo, napapaulan na naman. Nagulat Sa nila mga yun. naman, nagbabadya na naman pag-uulan na. Laban nila. Anong oras na kaya? Shoutout ko di. Alas 12 na. 11:35 Doon na. ba nga sa Hello po ka, Orlando Peralta. Good morning. Ay, good evening pala din sa inyo. Punta lang po kami ng bayan. Ipitreat kami ni Ate Aisa sa labas. Hello po kay Sir Albert Cortez. Hello po. Ano po, magandang umaga po. Happy birthday! Nag-aano siya guys? Binabudget niya yung pera niya. Pamilay. Pwede sila. Nagalista. Nagalista ako eh. Yung kasya lang sa budget. Lista niya ako. 18. 18. Ay, Ay, baba. Hello po Sir George Town. Hi, beautiful girls. Yan. Hello po Sir George. Good morning, beautiful ladies. Celia Acosta. Hello po Ma'am Celia Acosta. Good morning. pork. Puro. Hello din po kay Ma'am Smith Ketchon. Sila sa ilalim. Ketchon. Hello po. Good morning po. Yan po mga magbasa kante ng naka-shade. Wala na akong makita. Shout out ako kay Renato. Hello po, Sir Renato. Hello po, Sir Renato. Aguinaldo? Oo. Yan. Hello din po kay Canelisa Diaz. Hello mga sister, magandang umaga sa inyo lahat. Yan. Good morning din po, Canelisa. Taga saan? Ay, nasaan po kayo ngayon, Canelisa? Hello kay Gigi. From Smith Ketchon. Hello po, Sir Smith. Hello mga kapatid, shout out mga ka-dragon. Ingat po kayo lagi watching from local ng Daly City, District of Northwest California. Shout out sa mga kapatid natin dyan sa lokal ng Daly City, District of Northwest California. Hello po sa inyong lahat mga kapatid. Ingat po dyan. Hello rin po kay Eddie RTV. Yan. Commentator natin yan sa YouTube. Hello Eddie RTV. Kay Kakumpi, syempre. Tapos na sa ating maligaw? Minsan wala. Hello din po kay Sir Albert Cortez. Good day po Team DFL and God bless you. God bless you din po Sir Albert Cortez. Hello din po kay Luis Gacasi. Kay
kay Jeff Aquino. Hello, Dragon Fruit Ladies. Shout out to Yani, Pia, and Shirley of Monteverde. Yan. Hello po sa inyo. Shout out sa inyo. Yani, Pia, and Shirley Monteverde. Ay, Shirley of Monteverde. Hello po sa inyo. Hello po. Shout out din po sa De La Cruz family. Diyan sa Los Angeles, California. May Hello baliktad po, De La sila. Cruz family. Ingat po dyan. Sa LA. Kalaban mo dyan. Hindi. Hello, sinarang mga yan adventure. Namiss na namin kayo. Namiss na namin yung sugpo. Alumao. Kailan tayo mag-vlog, Kuya Alay? Wala ka kaming mag-vlog dito. Pag mag-araw guys, baka magpataya na. Naubos na nga yata yung isda doon sa kapatangan. Ubusin natin yung isda dito sa kwan. Nandoon sa kwan. Ilog. Yung sana at maraming kwan. Kaya ipon. Magaulang doon sa Magari. Doon sa kanila, pag nag-baha, ano maraming isda. Maraming po. Dito lang naman maglabo. And shoutout din po kay Reggie Organisto. Hello po. Kay Sir Saldi De Pedro from Tanawan City, Batangas. Hello po, Hello. Sir Saldi. Hello po. Hello po. Yan, happy birthday daw sa'yo, ate. Busy po siya maglista. Hindi ko ma-budget guys. Kasi 10 kami lahat eh. Kaya natiligaya And shoutout din po kay Sir Bernardo Cruz Jr. Mga 8% lang ang budget. From Maki, ano yung Maki Elstro. Hello po, Sir Pangweng. Bernardo. Hindi ko maubos yung talagang tandaan. Kaya po. Busy daw sa kabukiran sa akin. Sa ganun tayo, pwede naman po mag-ibat kay Ate Lay. Sabaw lang daw. Hello po, Sir Obet Navarro. Hello po. Kay Ma'am Cherry Bantila. Kay Ma'am Joy De Jesus. Yan, good morning po sa inyo lahat. Kay Ma'am Pilita Bautista. Hi po mga aring at manang from Capilita po ng lokal ng Spa Council. Hello po, Capilita. Magamutay si Papa. Baka hindi tuloy yun. Sila na lang. Para lang natin. Para mabilis na tayo. Shout out po sa California Eagles Club. Yan. Hello po, California Eagles Club. Good morning. Bago lang. Kanya binibili ko doon. Saan po ang galang nyo? May Saan bulag. saan daw galang ate? Sabi ni Sir Joey De Jesus. Ititrip ko po kami ni ate sa labas. Kakain lang po kami sa labas. Kasi Kantin. kapagod din magluto na lang magluto pag dito sa bahay na Magluto ka. Tapos mag-inaw ka, mag-is-is pa ng kaldero, maghiwa. Kasi pag naman tagal. Pinsan pala siya ni Papa P. Kaya pala sabi ko, Kitchon, di ba? Apelido niya yung Pongon. Tapos sabi niya pala mo na ang shout out daw sa galing ng Alex. Hello, Smith. Babae ka ba? O lalaki? Si Bibi. Hindi po sige. Hello po, Manong Junior. Supangan, Manong. Kay sticker pa man. Kay sticker pa man, Manong. Diretso kay ano. Wala nang paligoy-ligoy. Walang patumpik-tumpik. Mamaya nag-send na nga yan. Yan. Musta po kayo? Hi, Auntie Ligaya. How are you po? Kamusta ka raw, Ante? Kamusta ka daw? Kamusta ka daw? Thank Kamusta ka you. daw? Kamusta ka daw? Mabuti po. Mabuti lang po. Lalaki daw siya, si Smith. Yan. Nasa tondo daw di. Hi daw, Didi. Oh.
Oo, may pagano'n ka, sir, ay kay Manong, ano, sa pangan, no? Nag-aabang ko kami. Nag-aabang kay Didi. Ingat po kayo dyan sa tondo, Sir Smith. Ilang taon ka na po, Sir Smith? Celebration. Thank you po, Ma'am Cha Agustin. Hello po, Miss Cha. Charito Coliseo. Ingat kayo mga langga. Langga. Kaya ko langga. Thank you po, Miss Cha. Ingat din po dyan. Shout out muna ako natin. Shout out ka na nga namin, Manong Hilaw. Shout out kay Sir Junior sa panang. Shout out din kayo. Mag-send daw siya ng sticker. No, mag-send na yan. Pindutin niya na yan. O, 28 daw siya, bitch. Bakit ka kayo nag-ano? Hello po, Kabungat TV. Hi mga idol. Shoutout din po kay Chembury TV. Chembury. Saan kayo punta? Ingat kayo. Shoutout sa Ilocos po kung saan ka namin. Sabayan po. Kayo naman sabay. Kita isa. Advance birthday celebration. Ayun! Thank you po, Sir Manong. Sir Manong. Oh, sabi na, pindutin na eh. Isa pa nga, bro. Aba. Sumusobra ka Thank you, na Manong Junior. Ingat po kayo. Thank you po, super sticker. Share po kami sa Kuan. Sa Panginoon. Eh, sa Pangasinan, ginantay daw tayo ni Nanay Corinne. Pangasinan ba kaya? Daanan natin. Kung nakaraan, di tayo nakapunta doon. Super pretty ni Buntis. Thank you po. Thank you, Ma'am Cha. Hello po mga sister. Shoutout sa inyo from Vancouver, Canada. Kailan po ba balik? Balik bayan? Si Madonna. July. Sa ano po, July. Kasi July pa po ang graduation ng anak ko. And shoutout din po kay Ma'am Evelinda Aligarvez. At kay Sir Brent Court Flores. Nagro na daw si Gigi. Shoutout po mga sis watching from Novaliches. Yan, hello po Ma'am Divina Kenneth from Novaliches. Sa BNB daw. BNB Kala ko MB. Kala ko MB Grande. BNB Bar Green. Na may index. Okay, ma'am. Nadaanan natin po. Evelinda Aligarvez. Hello po, ma'am. Hello po. At kay Ma'am Christine Meneses. Yan, good morning po. Hello po sa ating 101 viewers. Bali na yung comment. Yung kabila naman. Magkala ko din to kasi Hindi, balik na balik gano'n. Parang yung parang yun. Yung gano'n, no? yung ganun kanti, oh, yan. Ganyan pa ganyan. Magdating may magdating na filthy. Huwag mong itikom eh. Ganun kanti, oh, dapat. Baka napalalo mo lang. Yan, shoutout po kay Sir Edgardo Limpahan. Hello po. Oh, kami na. Hello po. Ingat po kayo dyan. Hello daw, Auntie Pasing. Sabi ni Ma'am Cha Agustin. Thank you po. Hello, Auntie. Hello, hello. Nag-advance na masyado. Yun, hello. Yan, thank you so much po, Ma'am Aurelanda Tiranta sa may sticker. Thank you po. Lagi yan si Ma'am Aurelanda. Thank you so much po sa mga Orlando. suporta sa Team DFL. Anong pangalan ng asawa ni ano? Kapiralta?
Parang Orlando nga. May Peralta din dito dito Parang sa... Orlando ang pangalan mo eh. Si Auntie Hindi Landa. ang asawa niya, pangalan ni Ron. Rolanda din pangalan niya. Baka siya yun. Asawa ni ano? Ano yung pangalan ni Ma'am? Parang Landa ang tawag nila. Kita man tayo. Ayan ang asawa, pangalan ng asawa niya. Rone. Kala ko. Ilocos ang Gapon. Ilocos. Kala ko sa ibang bansa. Una na tayo magkain. Tama. Saan punta niyo mga DFL? Yan. Bayan po. Hindi po ni Ikot-ikot kami doon sa bagong mall dito na kakabukas lang. Aso. Sunset Town Mall. Yan, shoutout po kay Road Warrior from Denver. Shoutout din po kay Ma'am Florence Orongan from Imos, Cavite. Hello po sa Batagang Cavite. Wala po ata si nandito po siya, nagasapatos lang. Ba't hindi ko na, hirap na Hello ni Shintas po, Sir na isip Ismael Aguilar from Tala. Susi. Tapos yung ano ni... Hello din po, Sir Leia. Angelito Deniega. Tapos yung ano ni Lia. Thank you so much Ay, po. ano? Sir. Hirapan to isintas. Nakamay day. Ha? Yung mga tilata. Kanina niya pag nasinta siya, hindi niya pa natapos. Susi. Ako hindi ko ginatanggal. Nahirapan kasi magbalik. Hindi ko kay. Pagpagin ko lang naman. Yan, shoutout po sa Maling family ng Banawe, Quezon City. God bless po, Team DFL. Hello po sa Maling family dyan sa Banawe. Maling family from Quezon City. Maling family. I love Maling kaya mas active Maling. I love maling. I love spam. Maling is Hi maling. ladies love from us here in Toronto, Magday family. Hello po sa Magday family dyan sa Toronto. I don't know how to synthesize this. Magandang Bakit umaga mga ganun? ka-DFL. Ingat kayo lagi yan. Thank you so much po, Ma'am Shirley Dokuti. Araw ako. Kasi yung dito po, ano po, anong tawag sa kanya, te? Yung asawa ng pinasta dito? Parang Landa. Landa po kasi. Kaya, kala niya po kayo yun. Linda, Peralta ka, Peralta? Yung asawa ni... Ano ba? Ka, Linda? Landa. Sino yung asawa niya? Peralta. Kaya, Madang po. anong pangalan mo Kate? na? Hindi. Madang Kate? Yung lalaki, ano Kati naman, ano yun, Martinez. yung asawa niya? Si Alex. Ka-Alex. Yan, shout out po sa mga naka-check-in dyan sa Tagaytay, Lucas and Lugan, Yana. Hello sa inyo, sana naka-check-in. Ingat po dyan sa Tagaytay. Hello din po kay Ross Gagari from Fort Coquitlam, Canada. Hello po, Sir. Ayun, maraming doon sa Tagaytay. Ma'am Ross Gagari. Hello po, Sir Nathan Natalio. Good morning. At kay Miss Baring Vlog. From Calambal, Laguna. Kunting tulong para sa mga katutubong mo yun. Gutom ka ng teligaya? Video. Okay, mag-skyflix ka muna eh.
Ang galing line up mo? Kalimutan ko na lang ito. Iwan ko na kaya ang tayo ko. Dalhin mo, mainit mamaya. Baka lahat natin makakasaan. Sintas naghirap. Nag-rego ng mga sintas. Oo, ulan yan ang ano, kapudo. Kahit kawalan mo na ng araw. Maling sama. Hindi mo. Ako nakapawis. Hindi ka pa nakapawisan. Hindi. Magkape siya ba si Kuya Dan? Napunta ko doon sa Bonita. Ngayon nakatulog ko sa akin na dalawa. Ilan itong auntie, oh? Auntie Happy, nakasid. Parang Terminator. Ganyan ng konti, oh. Parang predator. Ang pasong ko. Gawin niyo sa bahay na shopping. Ang shopping. Damo pinakbay. Plaka ang kape yan. Sabi ko kanina, magtimpla ka na. Tignan ko lang kung may painit lang sa mga. Mabilis lang. Shout out. Mag-shout out ako kay Ambe. Nandito naman ako Ambe. Baka Kim. Happy ka daw, ante. Baka Kim. Brand fresh. Nay, baka si Kim. Mineral? Anong gaya? Dito na yan. Pinangligo ko yan. Hello po kay Ma'am Aisa Penitito from Sa bumba? Hello Yeah. po. Pero na, kulog Ma'am naman. Aisa Penitito. Ingat po kayo dyan. Lapin mo na. Diba ako nagligar na version sa ako, nakashade. Sana all. Well, thank you po, Ma'am Cariba, sa sticker. Good afternoon sa inyo lahat. Ay bumihira na ako mag-comment. Still watching you DFL here in Toronto. God be with you all always. Thank you so much po. Ingat po dyan sa Toronto. Salamat po ulit sa sticker. Nakahanap nila. Oh. Magandang gabi po, Sir Cariba. Good evening po. Babae yun? Ano nang bagong ko? Si Cariba. Ay, sorry po. Hello, Sir Alvin Evale. Good morning. Hello din po kay Ma'am Aisa Penitito from Taguig. Ang na? Ang bagong ko na itong loob mo. Welcome, lady. Sino? Sino? Ay, mga Bata. Hello po, Ma'am Elisa Sige, Gomez. tawag ka dito. Wait lang po. Magsapatos lang. Hindi kami just ka niyan, te? Hindi. Ano yung sa ano na yan? Baon pa ako. Dragon fruit ka? Sinong galing? Di pa yun na... Dala Nalong? ko pa kayo. Dala niyo sana kay Tiwing na lang pala. Bigyan niyo. Eh, tinan mo nga. Ito. Di ba sabi niyo bigyan niyo sa Tiwing? Ito. Parang kayo sa mga itas niya lang ata kanina ito. Kapon ka. At bigyan ito. Pag ka. Oo. Baka dala niya ito kaninang mangga eh. Yan. Ay, awag na ito yung may ano, di ba? Daw? Daw na ba eh? Bigyan na yan. Kaya mabigay lang. Kaya nga pa rin. Stress eh. Ante, ano, mili. Din sa daan ko naman. Kailan dyo mo nga ate? August? Tingin ka na. First week ko ng August. Sa steak. Makikita nyo na si Little Dragon. Luduin na sana kita eh. Baby Dragon. Luduin na sana kita. Ano pa naman sa apat mo kay Con? Ano tawag mo kaya? Gandang umaga din. Sinabihan lang kasi ni Billy kanina eh.
Hello po, Yun ang Sir Catherine. Jovita Daban. Good morning, Jovita. Dito sa taas na rin. Laki-laki naman masyado yun. Sayang yung plastic. Patro ka lang gabag patang dyan. Ang dami ito. Saan? Ikaw? Shoutout din po kay Echo Iga. Isabay mo na doon sa sa dos. Siyempre sa dos malaman na yung dugo kunti na lang. Nga pala. Diyan naman pala sila magtanim, oh. Saka maybe nga, maybe. Sa dos? Sa S? 29 sila magtanim? Ay di doon na, di magbunot na yun sila doon. Buwa. Hello po sa ating 15 viewers. Maya lang guys, paalis na kami. Dalawa na eh. Pwede yan. Ipa-ibabaw mo na, pailalim mo yung sira niya. Ako nga. Nabitak sa daan ko naman. Basa na. Kaya, Yan, shout out po kay Ma'am Carmen. Kay Ma'am Pwede yan. Shout out po kay Ma'am Carmen Deniega. Birthday niya kahapon. Yan. Belated happy birthday, Ma'am Carmen Deniega. Ingat ka dyan. Video ni ko Yan, ganun shout out din mo. po kay Ma'am Lay Cruz from Alberta. Ay, higa mo lang yan to ganyan. Hello din po kay Ma'am Juliet Villegas from Winnipeg. Ay, ano, Hello po DFL, kumusta po kayong lahat? Mag-ingat po kayong palagi. Yan, thank you so much po Ma'am Zeneca Mondria. Saan kayo pupunta? Ayan po. Bili ng lato. Mga dragon. Bili ng lato. Bili kaming lato-lato. Kain lang po sa labas, guys. Hindi niya ayos ah. natin sa liwan. Magandang tanghali po kay Sir Joel Lina. Ito na. Magpukay diyan lang.